Hello mga planet welcome back to my channel. Okay, for today's vlog po, pupunta kami ng kids ko sa Baguio City Night Market. Since um, 8.30 kami umalis ng bahay, wala na pong jeep na masakyan, kaya nagtaxi na lang po kami papuntang bayan, okay? So, nasa uh, 10 to 15 minutes din yung aming uh, biyahe mula sa bahay. Actually, malapit lang pag hindi po traffic. Okay, so less than 100 pesos po yung fare sa taxi. And then, maalala ko yung last na punta ko po dito kasi sa Baguio City Night Market is year 2019 nung nag-work pa ako sa spa. Okay, so kasama ko dati that time yung aking mga workmates. Ilang months na rin po kami hindi lumalabas ng bahay, kaya ngayon po ulit kami makalabas. O so, matandaan ko na sa 6 months na yata kami na hindi lumalabas at papuntang town ng aking kids, lalo na itong aking bunso. Okay, so pag-isipan naming gumala dito sa Baguio City Night Market. So bago kami pumunta dito sa Baguio City Night Market, uh, nag-research ako sa mga FB page post kung ano yung mga operating hours ng uh, Baguio City Night Market. Yung nabasa ko doon is, uh, ang operating hours po ng uh, Baguio City Night Market is from 7.30pm up to 11pm. Hindi ko po alam kung meron pa pong ibang updated na post. Okay, so dito sa Baguio City Night Market, uh, hindi na po mandatory yung pagsuot ng face shield. Nasa sa inyo na rin po kung gusto nyo magsuot ng face shield. May mga nakapost post pa dyan sa mga karatulan nila na... Observe uh, social distancing, okay? So, sa nakikita ko, parang hindi naman masyado uh, na-implement yung social distancing, alright? Kung may mga ano naman dyan, mga pulis na mga nakabantay para sa safety ng mga uh, namamasyal dyan. Kasi alam naman natin yung pag City Night Market is uh, dati maraming uh, nandudukot dyan. O, isa na ako dyan sa nadukutan dati. Alright, so para safe po uh, yung mga pera nyo, yung mga valuables nyo, lagay ninyo sa harap for safety na rin. So, doon ko lang naalala nung may mga narinig akong nagsasabi ng mga pulis dito na bawal pala yung 14 years old in below dito sa outdoors. Okay, nawala sa isip ko na bawal pala. <laughs> okay, buti na lang hindi masyadong halata yung anak ko, yung bunso ko kasi malaki naman yung katawan niya tsaka nakahudi siya. <laughs> Pero next time, uh, wag nyo na lang po dalhin yung mga 14 years old in below kasi masisita po kayo. Buti hindi po kami nasita dyan. Okay, so naghahanap ako dyan ng mga ukay na jogging pants para sa bunso ko at saka jacket. Kasi grabe, ilang months lang is uh, grabe yung inilaki niya at itinaba. <laughs> Kaya talagang mga damit niya ay eh, nagsiliitan na para sa kanya. May mga mura din dyan ng mga uh, ukay na damit. Nasa 30 pesos, 50 pesos yung mga jacket yung mga jogger pants 100 pesos 80 pesos pero may mga mahal din. So tiyaga lang talaga pag ukay-ukay. Yung napili ko diyan sa mga winagwag ko na jacket at saka uh, pants, jogger pants ng anak ko. Okay, so kahit na namura siya na sa 80 pesos, 100 lang yung uh, jogger pants, saka yung jacket nasa 50 pesos lang. Kahit mura siya, pwede pa rin siyang pangalis yung uh, quality ng kanyang uh, tela. May mga nagtatanong sa akin kung mura daw ba yung mga bilihin dito sa Baguio City Night Market. Ang sagot dyan is actually uh, may mahal, may mura. So, kung titingnan mo yung mga binibenta dito at yung mga prices nila, makikita mo rin ito actually sa mga changge, yung mga open dyan sa araw, sa mga ibang ukay-ukay store sa araw, pagka... Uh, titingin-tingin ka sa mga okay okay stores same lang din yung mga prices nila actually pero ang pinagkaiba lang kasi uh, dito sa night market is uh, mas feeling ko mas nag enjoy sila sa pamamasyal sa gabi dito sa night market kasi dahil sa malamig din ang climate dito sa Baguio lalo na itong months na to Makikita mo naman yung mga tao dito nag enjoy sa pamamasyal dahil dun sa malamig na climate dito sa Baguio. So, yung iba dyan, uh, habol dyan yung mga street foods. So, lalo na ako, talagang hinahanap ko lagi dito sa Baguio City Night Market ay yung, ayan, uh, yung sweet corn na yan na may cheese flavor. Okay, so, yung iba dyan yung nilaga na may star margarine na may kunting salt. Okay, so, masarap siya. So, yung uh, nasa cup, nasa 40 pesos po yan, yung shredded na mais nila. Okay, so yung mga nakatusok naman sa uh, stick, yung nilagang mais na mayroong uh, margarine. Okay, nasa 40 pesos po yung isang stick niyan. Okay, so mamili ka na lang kung shredded or yung naka-stick. 'Yan yung panganay ko, si Krishna. Siya yung inuutusan kong bumili at pumila sa mga foods. Kasi uh, nababagot talaga ako or naboboard kapag ako ang pumipila. Mas gusto ko yung ako yung nagvi video Kung mapapansin ninyo, uh, puro food station na yung mga nakahilera dito. Okay, so, hiniwalay na pala nila yung mga nagtitinda ng mga foods. Hindi na siya nakahalo doon sa uh, dulo ng mga nagtitinda ng mga ukay doon sa night market. So, dati kasi nandun siya sa pinakadulo. Yung mga nagtitinda ng foods. Ngayon, naka-separate na siya dito sa gilid. Okay, dito sa right side. Yung dating parking area yata ito. Nah, parang dito parang na nakahilera parang yung mga parang. food stations. So, mas maganda na siya. Mas organized na siya kasi puro pagkain lang yung area dito. So, dahil yung iba walang upuan, pwede kang kumain doon sa mga... sa tabi. Doon sa may malapit sa Bernham. Malapit sa Melvin Jones. Yung may mga... Um, flower boxes doon na uh, simento doon kami umupo para kainin yung mais ito pa pala yung paborito namin kainin dito sa night market is yung uh, shawarma, okay so yung shawarma rice nila is 50 pesos and then yung shawarma with pita nila na medium size is 40 pesos So, hindi po ako nagbebenta Hindi ko sila ini-endorse. Okay, so para lang sa kaalaman ng mga nanonood, para alam nila yung mga prices ng mga tinitinda dito. Okay, para may idea sila. Take out na lang namin. Sa bahay na namin kainin kasi medyo pagod na rin kami. Lalo na itong bunso ko. Masakit na daw yung kanyang paa. Dahil ilang months nga siya na hindi nakakalabas ng bahay gaya ko ay nanibago yung kanyang mga legs sa paglalakad. Medyo paika-ika na siya nangangalay na do at nanginginig na yung kanyang uh, tuhod. Kaya pauwi na kami dyan. At saka nararamdaman na rin kasi namin yung lamig. Tumatagos na sa aming mga buto at uh, nangangatog na kami sa lamig. Advice ko lang sa mga gustong mamasyal dito sa Baguio City Night Market is uh, magsuot po kayo ng uh, mas makapal pang jacket at mas maganda magbonnet po kayo. Kasi itong December hanggang February po, uh, masyado pang lalamig. This time, uh, nasa 11 degrees po yung uh, temperatura that time nung namasyal kami. Pag uh, mas malamig na, minsan umaabot sa 7 hanggang 8 degrees Celsius po yung temperature dito sa Baguio. Okay, hang hanggang February po. Naglalakad kami. Hirap maghintay ng taxi doon. <laughs> doon kami sa unahan maghintay. Pauwi na kami. Wala na kasing jeep pag ganito. 11. Thank you for watching, everyone. God bless. See you in my next video. Bye.